Hi guys! Ito ang aming portable dishwasher. Ayan. Sorry, na mental block ako dun. Yan ang aming portable dishwasher. So, ngayon, ang plan ko is pinturahan siya para magmukha siyang maganda. Ayan. So, pininturahan ko siya ng white. Mukha siya namang maganda. Ayan. So, ayan yung previous na itsura niya. Tapos, ito siya. Pero i-double coating ko siya ng prime. Prime ba or yung semi-gloss para mas siya, shiny. Okay. Updated ko kayo later on. Bye-bye!